On computer. Okay, so welcome back. This is Module 4, Implementing Networking for Branch Offices. Remember, ang 741 course is about networking. So after nitong networking na to, sa identity provider na tayo. No? Yung 742, which is sa October ba yun? So module overview, branch offices can provide a lot of challenges. No? In Tagalog, napakadaming problema para sa network administrators. Hindi lang yung connectivity, no? Hindi lang yung networking components, kundi yung mga roles, features, services, and so on. When organizations have centralized infra, meaning everyone can access a single point of file server, no? So, hindi lang file server, pati yung database. Isang database lang ina-update nila in a data center, no? Or a file server, whether sa head office or sa mga multiple branches nila. Okay? Usually limited because of WAN connectivity na tinatawag natin. Ang WAN, wide area networking, you cannot expect na 10 gigabit network yan kasi very expensive to achieve yun. No? Sa amin, meron kami kasi mayaman ng Telstra eh. So we have office in Sydney na production and we have disaster recovery site dito sa Western Sydney, no? Which is 50 kilometers apart. So meron kami 10G network but very, very expensive. No? So pag sinabing WAN, no, decrease bandwidth. No, it's very expensive to achieve 1 gig. So yung user mo na nasa Sydney and Philippines, kung ang headquarter niyo is London, expect high latency, mabagal in Tagalog. Okay? Siguro swerte mo kung makakuha ka ng 2 megabit no, or 60 megabit per second Kasi across ano 'yan across the globe ang access mo 'di ba? So yan yung problem. So as a solution engineer or as a solution architect, kung magiging architect na kayo, this is the solution, no? Sabihin nyo, sir, nagawa ko na 'yan, no? Alam ko na yung problema na 'yan, no? Meron tayong 100 branches, tapos gusto niyo lang single point of accessing a file server. Kayang-kaya ko 'yan, sabihin niyo sa mga boss niyo, no? Kasi nag-aral ako sa Nexus. Yan ang sabihin nyo. Nag-aral kayo. Kasi ito na yung gagawin natin. So, solve natin yung problema na yan. Remember, ang system engineer is a good problem solver. No? Remember yung mga ECE days nyo, yung mga college days nyo, puro problem solving as an engineer. No? Now, ang objective natin, after completing this module, you will be able to describe networking features. Ano yung mga features? No? And consideration for remote offices. And you will be able to explain how to implement, kung paano gawin ang DFS, Distributed File System, para sa mga branch office to connect sa head office. Okay? And dito, you can tell your manager how to implement caching. Kung alam niyo yung mga one accelerator, no, meron kasing product na Blue Coat. Sabihin, one accelerator, pinabibilis ng one. Hindi totoo yun. No? Pag sinabing one accelerator, cache lang yun. Ibig sabihin, yung mga frequently accessed file, nilalagay lang sa hard drive. Let's say, ang file is galing London and then user na sa Australia, ida-download lang niya sa hard drive. Ang tawag doon, caching. Ang Microsoft, gumawa sila ng sariling feature. Tawag doon is Windows Branch Cache. Hindi mo na kailangan bumili ng 1 million peso na Blue Coat, one accelerator. Actually, na-obsolete na rin yun Kasi hindi naman talaga nagpapabilis. Kundi, kinokopy lang niya yung previously accessed files. Lesson 1, networking feature and consideration. So, branch location. Normally, join via a very slow one link. Sabihin natin 2 megabit or 60 megabit. Mabagal pa rin yun. No? Kung 5,000 users nyo, no? Hopeless ang 10 megabit. Walang kwenta in short. No? So, scenario. Ito yung scenario natin. We will provide adequate level of info tech to the user's branch and challenging task. The most common scenarios are unreliable or slow one connection. Okay, yan ang problema. So, ano yung problema? Mabagal. Okay?
Tapos ang branch, usually may mga branch 5 lang. May mga branch napakadami, no? Kung ang branch dun sa let's say third site nyo 5 lang, ang company hindi maglalagay ng isang dedicated system engineer. Kasi napakamahal na engineer. Sa Australia, $50 an hour or 3 million peso a year, no? Buti sana ako sa Pilipinas, magkano lang ang sweldo nila? Siguro $50,000 pesos a month. Ha? So, lack of IT staff, yan ang mga problema, no? Next is lack of physical security. Would you put a data center sa branch na 5 lang ang tao? Diba? Maglalagay ka ba ng server doon para ma-access lang yung file? 5 lang yung tao? No, bibili ka ba ng Dell PowerEdge server XC640 na may 3 nodes? It'll cost you millions. In other words, license pa, di ba? So, hindi practical. Okay? Another scenario. Lahat ng branch nakakonect sa head office. Okay? Okay? So, yan ang mga problema. So, solve natin yan. It's either you connect using VPN, yung ginawa nyo last time. Okay? Pero ang VPN, medyo unreliable din yan. Kasi if you create security policy, network access policy na pag idle ang user for 15 minutes, di-disconnect, di ba? Kung nagawa niyo yung lab, maintindihan niyo to. Ano? Di-disconnect ka. Paano kung nag-lunch out kayo alas 12, kumain kayo sa labas? Di-disconnected lahat user, di ba? Another thing, kaya hindi maganda VPN sa DFS, sa file server, kasi yung bandwidth niya, internet lang eh. Kung sa bahay mo, let's say, PLDT ka, no? 8 megabit. No? Mabagal yun. Mabagal. Okay? So, ito yung mga issue. Maliliit na user, you cannot put a dedicated server. Sa mga 5 staff lang, let's say na destino sa Mindanao, Cebu City, walang IT yan. Hindi niya ma-afford maglagay ng IT. And as another example, hindi mo ma-afford na maglagay ng physical server. Okay? Hindi practical. And lahat ng mga tao na nasa branch, nakadepende sa head office. Yan ang problema. Okay? So ito na. So we're gonna solve the problem. So consideration for branch office includes highly secure connectivity. So let's try to imagine ito yung headquarter. Ito yung DFS service natin. And ito yung branch. Ko-connect natin yan. Okay? Hindi lang connection, kundi we're gonna implement highly secured. If you remember yung past lesson natin, if you're gonna transmit over the internet, anong magandang protocol? Anybody? Di ba meron tayong Microsoft Chat, mas meron POP, mas may AYAP. So, what's the best highly secured protocol? Jmar. Ha? Kasi POP, di ba? Clear text. Ibig sabihin, pag sinend mo yung password from branch papunta doon, mababasa ng mga hacker, no? Mga attacker. Hindi maganda. POP, di ba? CHAP naman, may isang kulang eh. Remember yung CIA triad natin? Wala siya, may authentication pero walang integrity. No, kung CHAP. So AYAP kompleto. No, AYAP may CIA, confidentiality. Ibig sabihin encrypted yung in tunnel, no? Encrypted daw. CIA, so I, integrity, meaning any data you sent will be rechecked. And if corrupted in data, you will issue retransmit data, which is error correction, no? Integrity. A. Ano na may A? Sa CIA triad. Anybody? A. Authentication siya. Tama! A is authentication. So, pag nag-send ka ng data, let's say from branch, papuntan dito, tatanong ng password yan. What's your password? Diba? May IC version 1, version 2. Version 2, magtatanungan silang dalawa. Okay, pare. Ano password, diba? Okay, ito.
Tatanungin mo, teka sandali, hindi kita kilala eh. Ano password? I2. Okay? Dual authentication. Tantayo sa exam ha? Dual authentication. Any question about security? So, pagpasok security, CIA triad kaagad papasok sa memory niyo. Okay? Next, availability and reliability. Okay? So, running to. Yung data center sa headquarter. Hindi dito. Sa branch. Hindi ka maglalagay dyan. Kasi nga, paano ulit mga user? Lugi ganyan. So, how do you make a highly available network? So, gagawa ka na ng ano dyan? Failover clustering. Okay? Load balancer. And fault tolerant. No? So, sa ibang module, gumawa kami ng failover clustering and load balancing. No? Yung server, naka-failover. Na pag namatay, yung first host, lilipat lang sa kabila. Next, capacity. How can you, ito na may scalability kung mag-aaral kayo ng AWS. How will you accommodate 10,000 users? Yun ang tanong niya. No? So sa AWS, kaya maganda mag-enroll din kayo eh. AWS, once you reach 80% CPU utilization lang, magpo-provision siya ng server, gagawa automatic. So magiging pag if you specify 6 server, 6 kagad. Okay, mag-scale out. 6 kagad. Pag bumagsak yung CPU utilization, ibig sabihin wala nang user, gabi na eh, madaling araw na, no? Gabi pa. Alas 12, pumalo ng below 80, mag-scale in. Meaning, re-remove niya yung 5 servers. So wala kang babayaran. Okay? Wala kang babayaran. No? So yan, capacity, napasok sa inyo. Scalability. Okay? Next, legal regulatory requirements. So nandito lahat ng sinasabi ko. Yan. No? So depending on geographic and industry affiliation, sa Pilipinas, no, pag kayo ang IT consultant, tapos na breach, na expose yung data, kulong kayo pare. 10 years imprisonment. Ha? 10 years. Let's say natak. No? So, sabi mo, magaling kang system engineer. Eh, ba't na-download nila lahat ng ating financial documents? No? Let's say BDO. No? Either makulong ka o bayad kang 500,000. Okay? Sa Pilipinas yan. Okay? Kaya kami, hindi kami sa ethical hacking namin, we don't test yung mga Philippine server. No? Meron dyan anti-cyber attack. No? Kulong ka pag nahuli ka ng PNP. No? Kaya mga ina-attack namin, nasa European country. Okay? Mapapansin nyo kung nag-ethical hacking kaya. Hindi sa Pilipinas. Next, head office. Magkakaiba ng resources yan. Okay? And yung infra, no? Mga chip yung mga branches nila. Let's say, nandito ka sa may, let's say, facility ng mga small island, no? Let's say, Siargao, meron bang data center? Imposible. No? Yung mga mining, nasa Siargao yan eh. Mga Benguet mining. Paano sila nakakonect? Walang internet doon. They're relying on satellite. Very expensive, pero very slow. You have to take into business consideration yung political structure. Tandaan nyo, ang Meralco at Napocor, pinaghiwalay yan. Napocor sila yung distributor ng kuryente. Meralco, sila yung billing, di ba? Di ba? So, hindi mo pwede pag-isahin yung entity na yon. Kailangan paghiwalayin mo yon. Okay? So, may political reason. Next one, cost. Centralizing server results greater cost. Meaning, you have to make it highly reliable, highly scalable by doing redundancy. Sabi sabihin dalawa, hindi lang isa, dalawa. Kaya maganda kung mag-virtual ka na lang eh. Virtual machine, dalawang physical host or sa isang physical host, dalawang VM. Na? Next, option for providing network connectivity. So you have to take into consideration anong klaseng link. Dati meron kaming frame relay, no, dinidiscuss sa Cisco. Frame relay is like switching. No, switch para siyang naka-connect lang sa switch, no? Buong branches mo parang pinasok lang sa layer 2. Next, you have to maraming link type, hindi lang 'yon. May MPLS, yung very common na layer 3,
na you can connect branches, no? Another one, ang casino sa Philippines, no, naka MPLS sila, very expensive 'yon. No, cause it's a dedicated link now which pays 60,000 pesos a month from one casino going to the provider such as PLDT, 60,000. Ilang branch ang casino? No, more than 300 yan eh. No? So tinanggal nila, no? I was part of that project. Pinalitan namin ng SD1, Software Defined Wide Area Networking. Alam mo kung ano yung SD1? Software defined, para siyang virtual private network. Virtual networking siya. No? Para siya naka-VPN, pero mas secure. Okay? Sa SD1, you can achieve 100 megabit. No? Sa frame relay, imposible. Pinakamabilis siguro sa frame relay. Na-lab namin to 8 megabit. Okay? So, high latency, ibig sabihin mabagal. Okay? So, paano magiging low latency? SD1, in-implement namin. And then, link utilization, how many users sa isang bandwidth? No? Let's say, 100 megabit bandwidth. Ilan kasya mo i-pipe doon? No? Then, how reliable yung connectivity ng PLDT? No? Yun ang question din eh. Diba? So, hindi ka lang bibili ng PLDT link. Kailangan may isa ka pang backup globe. So, dalawa. Di ba? Magastos talaga. Solution doon, VPN ka na lang. Okay? Because ang VPN traffic is routed through internet lang yan. And may encryption yan. Yung CIA nga, using AYAP. Okay? Matinding encryption yun. Next, consideration for providing AD, Active Directory, and DNS. You need DNS. Na pag tinype mo, let's say, facebook.com, DNS nagre-resolve nun sa IP address. Okay? Next, credential caching. Dapat wala kang credential caching. Ito kasi yung problema. Let's say nasa Cebu ka, headquarter mo nasa BGC, tapos naka-cache. So pag, let's say, laging isang user, naka-cache yung password mo, no? Naka-domain admin siya, hindi nagdi-delete ng file yun. No? So tatanggalin niyo yung credential caching na yan. Hindi maganda yan. Then, there should be admin role separation. Pag sinabing administrators, ito yung local. Let's say, nasa Cebu ka, Cotabato, Mindanao, may mga local admin doon eh. No? So, kung local admin ka ng Cebu, dapat hindi ka local admin ng headquarter nyo sa Makati. Okay? Malino ba yan? Okay? Separate. Paghiwa-hiwalayin mo nga eh. And then, you need to implement read-only. Kasi let's say, may branch kayo sa Batanes. Dapat, hindi siya pwede mag-delete. No? So, ano gagawin nyo dito? Ginawa ko na yan last week, di ba? In-explain ko na to. Anong klaseng DNS kailangan nyo gawin? Anybody? Primary ba o secondary? Secondary. Tama, okay. We're learning. Gagraduate na tayo. So, as a solution architect, pag tinanong kayo, ano bang secure na DNS? Secondary na lang, sir. Kasi baka mamaya mag-delete yan, di ba? Okay? Now, how do you deploy read-only? Ganun din, secondary domain to, read-only. Meaning, you cannot delete kasi nga, read-only. So, ganito gumawa ng read-only. Run AD prep, read-only domain controller prep. Okay? Paano gumawa ng RODC, read-only? Ang domain controller, let's say may mga user ka, no? All over the world. Okay? Then, meron ka sa Africa. Maraming scammers sa Africa, di ba? Pag naglagay ka ng primary domain controller, yung full-blown DC, kaya nila mag-delete. No? So, hindi ko ilalagay yan sa mga alanganing bansa tulad ng Africa. Dito po yung RODC, meaning wala silang power to remove. Malinaw ba? Malinaw. Kaya ROD. Ano purpose nito? So, they cannot remove security group or security permission. No? How do you install RODC? Napaka-simple. Ito lang ginagawa ko. AD preparation, tapos install Windows features / AD. Napakadali lang yan. Gagawin natin to. Using RDS for presentation virtualization, remote desktop services, ito yung concept na mag-RDP lang kayo sa server. Okay? So let's say let's say meron kayong 100 system engineer all over the world, you need to purchase the license para maka-connect sila sa server ninyo. Kasi maximum 2 lang yan eh.
Consideration for file service. Anong klaseng file service? DFS. So, meron tatlong klaseng file services. DFS ang gagawin natin. No? Meaning all global satellite will be replicated kung meron silang local server. Okay? Branch cache is a one accelerator. Shared SMB is a Windows sharing concept na. So, ayan. DFS, meron siyang compression. Let's say, nag-copy ka ng 1 gig file, kukompress niya before transmitting sa head office. Okay? Branch cache, one accelerator to reduce yung file transfer. Nagko-copy siya ng mga file. So, the file exists already in your local data center. No? Server message block, ito yung main protocol ng file sharing. No? And it also provide end-to-end encryption. This is for Windows. No? Let's say, isang user, ito, let's say, ito, ginawa namin to, yung user nasa Melbourne. And then, na-acquire namin mga equipment ng Endeavor Energy. Parang Meralco yan ng Pilipinas, Endeavor Energy. So, binili ng IBM for 10 million, 3 years contract. So, binili namin. So, nilipat namin lahat sa Sydney data center. Itong mga print server nila. No? Ganito nangyari. Yung user nasa Melbourne, pero yung printer katabi lang niya. No? So, nagko-complain siya. Ba't pa nagpiprint siya? Inaabot siya ng mga 5 minutes. So, tinrace namin. Ganito nangyari. So, nagprint ito ng isang page lang. Text nga lang. Word document. Ganito nangyari. Send mo sa print server na sa Sydney. No, which is, I think, 5,000 kilometers. Napakalayo. Bago bumalik yan dito sa user, kasi ito, print queue. Ito yung print queue. Nandito sa print server. Nasa Sydney. Babalik dito. Yung printer driver and spooler nasa kliyente. Bago niya ma-print. Nung matrace namin, 2 megabit lang pala to. Kaya ang tagal. Pag nag-print to, baba to sa Sydney, babalik sa user, may print spooler, tsaka siya magpiprint ng data. Okay? Ito yung print object. So, ang tagal. No? So, niresolve namin yon by increasing the 1. Okay? Implementing DFS. So, how are you gonna implement? Sa dito, tandaan nyo, merong DFS namespace. So, namespace, ito yung UPN, user principal name na tatype mo. Parang facebook.com. Okay? Sa dalawa, whether domain-based or standalone. Pag standalone, server name. Pag domain-based, yung domain name. Malinaw ba? So, anong difference ng dalawa? Let's say ito, loan SBR1, server name pag standalone. Pag domain, tatype mo lang adatom.com/fileshare. Yun lang. Na? To configure namespace, kailangan gumawa ka ng user principal name, tinatawag ng namespace. Kuha ka ng folder kung saan mo lalagay lahat ng file. You need to define the target. Okay? And then you have to set yung interval. Sino ba yung primary, sino ba yung secondary. So, ganito yung tsura ng domain namespace. Okay? So, how do you deploy DFS? Wizard lang tayo. So, hindi tayo magpa-PowerShell kasi napaka-straightforward. Diba? Okay? When we implement DFS R, pag sinabing R, replication. Ibig sabihin, yung file na nasa file server, na nasa branch, will be replicated papuntang file server sa headquarter. Malinaw ba? Okay? So, paano nagka-copy? Ganito yan. It will use remote differential compression. Pag sinabing differential, yung mga hindi pa nako-compress, yun ang i-compress niya. Okay? Question. Tanong kayo. Any question? Ano ulit yung remote differential? Ito yung mga file na hindi pa nako-compress. Ko-compress niya bago niya i-send sa headquarter. And then, DFSR, trabaho niya, gagawa siya ng temporary folder. Okay, bakit kailangan gumawa? Kasi doon niya i-compress sa temporary folder. Let's say, magsasend ako ng document na 1 gig. Hindi ko i-send na 1 gig. Parang niyang easy zip yan eh. Gagawa siya ng temporary zip folder, which is staging folder. So, yan ang staging folder. Malinaw ba? So, madali na maintindihan, di ba, yung concept? Next, it will detect changes.
by monitoring the journal. So let's say first file journal is 01H. Okay? Pag in-update mo yung file, mag-iiba yung journal number, 01B, mga ganon. No? So pag na-detect niya, bago yung journal, uy, hindi ko pa nako-compress to. Gagawin niya, ko-compress niya yung differential. Okay? So ibig sabihin, pag nag-add kayo ng file, bago yun. Hindi pa niya nako-compress. Re-compress lang niya. Na? Before transmitting. Okay? Sino may trabaho nun? Si DFSR. Okay? And ang protocol ng DFSR is Vector Exchange Protocol. Anong protocol? Vector. No? So, yan yung folder. Dito niya yung stage. So, ano ginagawa ulit sa staging, Ivan? Para saan ang staging? Sir? Hello, sir? Para saan ang staging? Pag hindi pa ready, sir, sa production, dun muna Oo. So, kukompress muna yan. So, before kayo mag-send ng data, kukompress niya. Ang compressed file nasa staging. Okay? okay, sir. And then, kung may conflict, let's say, user 1 na nasa London, nag-send sa headquarter, and user 2 na Sydney, nag-update din ng file ng same file name. Paano mangyayari yun? So, gagawa siya ng conflict. Okay? Conflict. Let's say, nagkasabay sila ng sending. Kasi isang file lang ina-update all over the world eh. Let's say, may user din sa New York, in-update yung file sa headquarter. So, sabay-sabay. Sino mananalo? Diba? Mananalo nun, the one with the latest date stamp. So, nagbe-base yan sa date stamp. Na? Pag may mga conflict, lalagay niya sa conflict and deleted. Okay? Madaling din, di ba? So, ito yung paggawa ng DFS folder. The command is new DFS replicated folder. Group name, add a to. So, grupo lang to. Ang actual pangalan ng folder is promotion. And then, check yung mga member. Sino mga member group? Let's say, ang member ng DFSR is London, or may Sydney, may Toronto, may New York. Sila yung member ng Adatum Marketing. Okay? And then if you type get command module F DFSR, lalabas lahat ng command for DFSR. Okay? So ito yung ating scenario. So meron tayong 3 scenario. Let's say branch office. Sabihin natin itong hub site or headquarter. Pag sinabing sharing, you can send and receive file. Malinaw. Whether branch ka or headquarter, you can send and receive. Okay? Mga dual. Pag sinabing data collection, only branch office ang pwede mag-send sa hub site or headquarter. Okay? Hindi sila pwede mag-collect mag-download ng data from headquarter to branch. Hindi pwede, no? Next is data distribution. Ito naman yung headquarter, nagsisend ng data sa mga, let's say, video branches. Sabi niya, send na kayo ng report ninyo. Okay. So, let's say, send dito. Ito yung bago ngayon. Okay. Question. Nagets pa naman? Nagets? Any question? Wala pa naman. Okay, ito example. Ito example lang gagawin natin. Let's say, there's a new user in New York and then merong user in London. Ngayon meron tayong dalawang data center. Isa sa New York and isa sa London. No? For geolocation, sino pinakamalapit na data center na pag ang user is nasa New York? Anybody? Ano yun? Ayo. Ha? Pwede pakiulit? Okay. Let's say the user is in New York. Nasa New York City, no? USA. Saang data center siya ko-connect sa tingin mo? New York din po. New York din. Kasi ito yung geolocation niya eh. Meaning, this is the nearest data center, di ba? Yes, Pag nasa po. London ka, saan ka ko-connect? New York ba o London? London. Siyempre, London. This is the nearest data center. So, tawag doon, referral. So, bibigyan ka ng referral. So, meron kayong server
na nandun sa opisina ninyo, babatuhan ang referral. Sabi niya, pare, nasa New York eh. Ito referral ko. Punta sa number 2, access main file sa New York. Okay? Then si user sa London, bibigyan step 1 na yun, tatanungin niya yung DFS niya. Pare, gusto ko ma-access yung konto sa marketing eh. No? Sino ba, saan ako connect? New York na London. Babatuhin to, step 2, yan. Sabihin dito sa London. Pero in reality, magkaibang folder yan. Ito yung London server 1 na nasa London. Ito na may New York na nandun sa New York. Pero the way they see it, user, type lang, ganito lang. contoso.com/marketing. Ganun lang. So, sino ang referral? Nag-generate na referral? Yung server na may DFSR. Okay? Pas let's say user, nag-update sa New York, pupush niya yung data sa London. Okay? Anong tawag doon? Data collection. Pag ang user naman nasa London, in-update yung file dito, i-upload niya sa headquarter. Ano tawag doon? Hub site. Okay? Paano naman kung ang file nagkopyahan? Ano tawag doon? Sharing. Nagbatuhan. Let's say in-update dito, binato dito. May update dito, binato doon. Two-way. Sharing. Ito yan. Yung in-explain ko kanina. Yan. Sharing. Tandaan nyo duwa lang sharing. Data collection, yung branch nag-upload sa hub site. Distribution, yung branch nagda-download. Okay? Mamaya tatanungin ko kayo ulit dyan. Tatanungin ko kayo. Malinaw ba ang ating DFS concept? Ito yung mga steps, no? Okay? And how do you, ayan, ito yung referral. When you disable referral, wala na. Ibig sabihin, yung London user, kukonek yan sa Sydney. No? Maliligaw na siya, hindi na in-optimize. How do you manage DFS? Ito yung mga commands. So if you want to clone yung DFS, let's say may bagong branch kayo sa Davao City. Tapos meron din sa BGC. Ano gagawin nyo? I-export mo yung DFSR clone. So magkakaroon yung XML file. Tapos punta kang BGC, import mo yung XML. Gagawa yan ng another folder lang yan. Naka-XML lahat yan. Okay? XML is just a clear text. So, anong command? Export DFSR clone. Papunta dito sa folder na yan. To import naman, hugutin niyo yung laman ng file na to. Okay? And then, meron tayong tinatawag na health report. Report niya sino yung conflicted, sino yung deleted, sino yung overwritten, and sino yung replicated. And so on. Kapakadami. Ito yung mga PowerShell command. Okay? Practicein nyo to. Practicein nyo mamaya or sa Monday. Kung kailan kayo gusto. Type nyo yan lahat. No? Kung ano ba na-generate niyan. Andito yung explanation. Napakadaling intindihan. So, one example. Remove DFS in root target. So, di-delete niya yung DFS namespace. Okay? Type nyo lahat yan para maging magaling kayo. Okay, tapos na. Yun na. Any question sa ating concept? Walang question. Ibig sabihin, naintindihan natin. So, ito na. Maglalab na ako. So, for us to clearly understand, hindi pwedeng theory lang. No? Dito, mag-hands-on lab tayo. So, hands-on lab na natin. So, meron tayong step-by-step instruction given by Microsoft. So, gawa to ng Microsoft. Hindi ko to ginawa. Napakahabang procedure. Hindi, maiksi lang to. Ito to. Actually, 2 pages nga lang to. Tingnan mo Page 140, 141, 142, 3 pages lang. Okay? Maiksi lang to. So, de-demo ko na Ganito yung steps natin. Exercise 1, gagawa tayong DFS. I-install natin yung Dfs Role sa server 1, no? Which is nasa London. And server 1 din, nasa Toronto. So, dalawang server, magkokopyahan yan. Exercise 1. And then, may mga task to. So, task 1, install ang role sa dalawang server. Task 2, branch docs, DFS namespace, yung pangalan.
magdadagdag tayong data, task 3. Task 4, gagawa tayong target. Task 5, gawa tayong replicate. Yun lang. And then magkokopyahan na yung mga file na yan. So upon completion of this exercise, you will have implemented successfully DFS. Exercise 2, validate mo. Okay? So meron tayong file na binato dito. Okay? So saan to? Sa Toronto. Ayan, no? Tingnan nyo, Toronto, no? Toronto. Dapat mag-replicate yan. Okay? Mag-replicate sa London. Okay? So, gagawa tayo. Ito na. Ready na ba kayo? So, kaninong machine pwedeng gamitin? Kanino bang machine pwede kong gamitin? Ivan, okay lang ba sa PC mo? Server mo pala? Ivan? Opo, sir, okay lang po. Okay. So, gagawin ko muna sa PC ni Ivan. Revert back ko. May erase yun. No? Kita nyo pa naman yung screen, di ba? Yes po, kita po. Ba't di ako makakonect sa'yo, Ivan? Ba't di ako makakonect? Sandali, Ay, sir, nakakonect pa ako. Alis po ako. Ay, hindi. Okay lang. Kailangan ma-disconnect ka na eh. Okay lang, kahit di ka umalis. IP. Sandali, mali. Ano bang IP address? Sandali, check natin. $83. Yan. Kita nyo screen? Can you see the Windows server? Kita ba? Kita po. Okay, nandito ako sa lawn CL1. Nakikita nyo na. So, I'm gonna revert. Okay. So, it will apply all the settings. Sir, ang kailangan natin, server 1 at Toronto. No? So, I'm gonna power on lawn DC1 because this is our domain controller. And start ko na. Server 1, revert. So, before you start revert, para you'll go back to the original settings. After that, power on yun na. So, ang memory ng server nyo should be 16 gig, di ba? Yun. Power on.
And then, what else? Toronto. So, Toronto server, revert. Toronto, nasan Toronto? Canada. Okay? So, Toronto, siguro branch tong Toronto. Ang headquarter is server 1. Now, saan ang LON server 1? London, di ba? So, paano ko makakonect ang Toronto sa London? Anong router bubuksan ko? Anybody? Sa tingin niya. Toronto, Canada, oh. London. Ano bubuksan ko? Meron tayong North America router. Ano ba? And European router. Sa tingin mo? London. North America, sir. Hindi, tingnan natin kung sino, no? Sige. So, wala akong makita sa screen. Ayun, nawala nga yung YouTube. screen. Teka, sabi ko na nga ba, may nawala na naman eh. Teka, share ko ulit just let me know kung may nawawala, no? Kasi multiple screen ako eh. Dalawa kasi yung monitor ko. Ayan, nakita nyo na? Nasa Hyper-V ako. Kita na? Kita na ulit po. Okay. Let me know kung hindi nyo makita na. Okay, so still booting up. I'm gonna go launch server 1 so I can install Dfs Role. May nakakonect daw. Sandali. Server 1. Yun. Yun. Paano ba i-hide tong Zoom na to? Hide ko muna yung Zoom. Yan. So this is server 1. DC1. Liitan natin kasi masyadong malaki. Yan. Then this is server 1. And then Toronto. Asan ang Toronto? Toronto. Connect. Yun, Toronto, okay. And then Lones VR1. So, task 1, we're gonna install Dfs by using the wizard. Pas-install lang natin ng file and storage service. No? Then ulitin natin sa Toronto. Okay, so tandaan nyo, install lang natin dito yung Dfs namespace. So resume recording. So I log in to LON SVR1 and Toronto server. So I'm gonna run wizard, add role. Okay, role based. If you select RTS, this is for VDI. So hindi natin gusto sa desktop, kundi sa server. And then which server you want to install, nag-iisa lang naman siya, server 1. Then what role? DFS. Ang DFS, nandito under file and storage services, no, which is installed. Expand mo tong file and iSCSI. Ayun siya. Okay? So you need to select DFS namespace and select remote admin tool plus DFS replication. So what's the difference between the two? Ang DFS replication, siya yung nagsisynchronize ng file
from headquarters to branch. No? DFS namespace naman, ito yung domain name. Na? So you should be able to explain, ano? Yun lang. Okay, then restart destination if needed. Select yes, then it will do the installation. Okay, so are we gonna do the same task sa Toronto server? No? Next. Nag-iisip pa siya. Natin. So I'm logging sa Lones VR1. Okay, logging in. Oh, di ba? Mas mabilis, oh. Responsive. And then I'm gonna log into server 1 as well, Toronto. Sa ganun pag-log, ha? Toronto. Alam niyo yung password, pa55w.rd. That's the password to all Microsoft virtual infrastructure. Sa lahat ng training, yan ang password. Take note nyo, ha? Baka hindi kayo nagtitake note. Ano yung password? Ano yung password? Eh, nasa book naman siya. Ayan, dalawa na. Server 1 and Toronto. No? So, again, mag-install ako ng role. It will be a Dfs role. If you see this one running, so hindi ka pa pwede mag-start na. Okay, try ko na. Nag-stop na mag-run. Ayun, nagra-run pa pala. Tayo natin matapos. Tingnan ko lang kung ang Toronto is reachable. Uy. Reachable, resolvable pero hindi pingable na. Kasi nga naka firewall. So tatanggalin niyo yung firewall muna. By typing control, network, and disable niyo itong firewall na to. For testing purposes lang. You know, turn Windows off, turn Windows firewall off. No? Para matest natin kung reachable siya. Tor SVR1. Ayan. Question dito. Bakit hindi mapping? Anybody? Anong router ang kailangan ni on? Kasi patay yung router eh. Ba hindi mapping? Tanggal na yung firewall? Anybody? Uy, dali. Kayo student. Kasi walang router. Remember, Toronto, North America yan eh. So, start nyo tong Toronto. Kailangan i-up nyo din yan. Ha? Okay. Tandaan nyo ha, kailangan NA router up. Eh, London, nasa ng London? Anong bansa London? Europe. Parang Europe. Europe. So, kailangan naka-on din to European. Okay? Napipicture nyo yung architecture nila. So, kailangan naka yan. Tandaan nyo, hindi pa mapping ha. Babalikin natin yan. So, once na nag-up na yung router, reachable na yan. So, iwanan kong nagpiping, continuous ping. Ito na. So, we're gonna install DFSR. Habang nag-aantay tayo. Mas mabilis tong kanya. Bakit ganun? Nakasaan na yan eh. So, ang DFSR is under iSCSI. Ayun na. DFS namespace, features, DFS replication. Explain ko na yan kung ano yan. Okay, restart destination if needed. Installing, dapat mag-move yan. Mag-blue siya. Ay, nag-blue. Mas mabilis nga ito. Okay? So, let's go to Toronto naman and do the same thing. Add role. Next. Next.
Uy, gising. Ayan. Toronto. Selected Toronto. Eh, ba't nag-previous ako? Install DFS. Careful kayo, ha? Ito kasi hindi naka-on eh, ha? Kailangan i-on mo pa yan. File and IceCASI. So that means file server kailangan naka-on. On, ha? Namespace. Okay? DFS. Okay? Yung tatlong yan, kailangan yan. Yun lang. So, restart the server if needed. Okay, so sabay na yan. Sabay na nag-install. So, we're just waiting. So, we finish exercise 1. Ang next task 1. Task 2 naman, gagawa tayo ng branch docs sa server 1. O, ito, tapos na. Oh. Succeeded. Tapos na siya. So, gagawa tayo. Switch to server 1. Tools. Hanapin mo yung DFS management. Ayun, no, na-install na. Ngayon, bago tayo, ito yung DFS namespace, ito na may replication. Bago natin gawin to, I wanna make sure na reachable o timeout. Hindi pa siya reachable. Meaning, hindi pa up and running si router. Up na siya. North America is up. So, siguro naglo-load pa ng services. Up na rin si European. Balikan natin ta. No, host name, tatype ko nasan ba tayo? Sa server 1. Piniping ko si Toronto. Oo, reachable na. So, I'll take just 1 minute lang bago mag-up. Reachable na, no? So, okay na yan. Yung branch natin, up and running. Okay? Ano So, siya dahil sa router? oh, router. Kasi hindi na, patay yung router kanina ba? Ka-on lang natin, di ba? Opo. Okay. So, router yan, ha? Take note. Hindi mo ma-reach pag walang router talaga. Real life scenario talaga. Okay, dito na tayo sa names, ways, and replication. So, task 2 na ako. So, dito, right-click nyo, gagawa kayo ng bagong namespace. Okay? So, ang server natin, si Lon Server 1. So, type nyo lang, ito yung headquarter. Okay? Yung una-una, siya ang headquarter. Enter nyo lang yan. Ayan na, siya yung una, no? Next. Saan na yan? Next. Dito sa name na to, under name, type nyo branch docs. Kasi ano to eh, ay mali. Branch docs. And then check yung settings, kailangan all user have full. Admin say have full. All users, ito na lang, all users have read and write. Para makapag-write whether branch or headquarter. Okay? Branch docs yan. Next. So, ito yung UPN niya. So, the way you access is using branch docs. Okay? Kung standalone, server name. So, tandaan nyo, kailangan ma-access natin to later. Yeah? So, take note ko dito. Nagawa ko notepad. Ito yung file share. DFS file share. Na? Next. Create. Okay. Properties. Referral. Ayun, no? Within 300 seconds.
and optimize consistency. Ibig sabihin, meron siyang staging na gagawin. Tapos na ako sa task 2. Task 3 naman, ra-right click mo tong, ang gagawin natin dito, add nating files sa branch docs. So right click, gagawa tayo ng new folder. So dito, data file. Add. Okay. Ang target, saan mo ilalagay? Sa server 1. So hanapin mo yung server 1, ayun. Server 1. Teka, sandali. So, gumawa akong data files. Kailangan sa server 1. So, saan to? Server 1. So, server 1, show shared files, branch docs. Teka, new ba? New gagawa ba ako? Hanapin natin. Browse. Ayun. Dapat lumabas yan data file. C:branch docs. Ay, server 2. Ba't server 2? Server 1. Kaya pala di ma-resolve. So, meron siyang branch docs na. Dapat naka-point yan sa C. Sandali New folder. Name. Data file. Target nito, ganito dapat. Yan. Data file. Loan SVR1. So, not created. Yes, kikreate mo. And then, tandaan nyo all user have read. So, saan yon? Nasa C. Okay, C. Branch docs. Dami branch docs yan. Kung wala, nasa ayun. Branch docs. Lagay mo sa data files. So, dun siya. So, in short, nasa data file. Ayan, yan Branch docs, new file. Ay, teka, ba't ko kinancel? So, sasabi niya, saan naka-create? Sige, create natin. So, Dfs. Dapat dito. New folder, branch docs. Okay. Data files. Okay. Branch docs. Okay, so same with the Toronto server. So, punta tayo DFS management. So, kailangan meron din to. Actually, pwede mong gamitin din dito Add folder target.
Branch docs. Pwede nyo ma-expand ang branch docs. Yun, nakita ko na. Add folder. No? This time, sa Toronto to. So, babrowse natin kung kanino siya makipag replicate. So, kailangan makita niya sa Toronto. Yan, nakita niya. Ngayon, ano naman ng Toronto? Walang folder, di ba? So, gagawa tayo. So, ang path nito will be tor data file. So, sa C, punta ka na C. Gagawa ka ng, sabihin natin na data file na lang para mas simple. So, depende kung then all users should have the read permission. Anong share name? Data files. Okay? So, dyan niya ilalagay. So, dalawa na. Sa may London, may Toronto. Then next, mag-create tayong replication group. Kung sinong group pwede mag-replicate. Tawagin natin tong replication group na replication group Ceylon to Toronto. Replication group. Okay? RG. Next. So, yan. Sa London, dito lalagay yung file. Toronto dito. Next. Sino member or headquarter? Si London. Okay? Sa full mesh, everybody will be connected. Everyone will be connected. What bandwidth do you want? Kung ang speed lang na binato sa inyo is 256, yan ang pipiliin mo. Pero i-full ko na. Para mabilis. Na? Okay, review. So, this is the settings. So, it's making, tapos na. It created a replication group, then dalawang server member, and nag-update siya ng staging niya. Kung makikita niya. No? So, yan na yan. So, pag nag-drop ako ng file sa data files, dapat mag-replicate dito. Okay? Pero during the first replication, gagawa muna siya ng vector exchange protocol. Will take 1 minute. Okay? Initial lang yan sa initial. Okay? So, tapos na. Exercise 1. Next, let's validate. Gagawa ako ng file. No? So, gagawa ako ng file. So, saan location ito? Ayan, no? Kailangan alam mo location nito. Ang actual location niya is server 1 data files. Okay? server data files. Hindi natin alam kung ito ba yun o yung isa. So, how do you verify? Kasi naka-share siya eh. Uy, teka, hindi naka-full. Full muna natin. No? So, yan ang magiging problema pag hindi kayo naka-full. Toronto, madali makita eh. No? So, how will you know yung file share? So, hanap tayo isang kliyente. Let's say CL1. Pili tayo sa CL1. Okay, kung nga rin users to. User. Okay, user to. Lon CL1 ah. So, makikita niya kung saan naka-share yung file. So, usually, bago ma-access yung file, yung domain namespace, ta-type mo, di ba? So, ano ba yung domain natin? adatum.com/ then, ano yung file share? Hindi ko alam kung ito yung ginawa ko yung branch docs eh. adatum.com/ data files ba o branch docs? Ito, troubleshooting na. Okay, hindi natin ma-access yung branch docs. Bakit? Kasi nga yung permission. So, babalik uli kayo dito. So, you have to make sure no, yung server 1 naka-share to. Baka hindi ito naka-share. Open nyo yan. Share permission, everyone. Pati administrators.
Or domain admin. Since domain admin naman tayo. Okay? Hanapin niyo yung domain admin. Dapat full permission. Okay? Domain admin. Ngayon, kailangan malaman natin to kung saan to. So, ganito pag-test. Hanapin natin share. Kailangan lumabas yan. Pag in-slash ko. Oh, yun, oh. Diba? So, branch docs. Pag in-enter ko, kailangan lumabas siya. Yun. Data files. No? Ngayon, sa data files, meron bang permission? Oh, yeah, meron. Sharing. Yeah, meron. So, branch docs. So, pupunta ako sa CL1. Branch docs. Ta-type ko ulit. Huh? Wala eh. Gusto niya data files. Dapat pag ginanyan mo, lalabas yung data files eh. Oh, bakit wala pa rin? adatum.com branch docs. Pero kung server name, hindi rin lumalabas. Teka, tama. Baka naman walang connectivity itong CL1 sa network. Test ko muna kung baka na-disconnect to. Wala nga. Ano nangyari dito sa CL1 mo? Ba't naka-VPN! Gumagana VPN mo, tol. Naka-VPN ka, oh. Oh, yes, sir. Sinet ko yun. Oh, congratulations. Naka-VPN siya. Gumana, no? Sige, paano natin te-test to? Hindi natin magagamit yung... Open ba CL2 niya? Ito, hindi to naka-VPN, ano? CL... Actually, hindi yun gumaya yung VPN. Naka-static lang yung ano. Okay, good. Kasi te-test ko lang. Pero congratulations, napagana ba VPN? Thank you, So, ibig sabihin, pwede mo nang gawing VPN ng office mo without buying third party. So, kaya-kaya ko nang gawin VPN. Tetest ko muna kung reachable lang server kasi kanina hindi na ma-reach. Oops, mali. Ping Lon SVR1. Yun, good. Okay, reachable. Isa naman, Ping Toronto. Good, reachable. Okay, so walang problema. So ito na, UPN. So kailangan ma-access natin. So kaya ako tinest kasi kailangan nasa loob ko ng opisina, no? Hindi ko nakaka-VPN. Lon SVR1 share. Pag tinype niyo yung ganyan, SVR1, dapat lumabas. Yun, no? Lumabas, branch docs, di ba? Sa Toronto naman, SVR1, kailangan may lumabas pag ginanyan. Oh, meron, data files, malinaw. So, pero hindi natin sa server kasi naka-namespace. So, adatum.com, no? Slash, nakita niyo lumabas, lab file. Sabihin niya na naka-share. Yan, okay? So, ito yung makikita ng user na shared. Nakaganyan sa computer nila. Kung nga rin naka-drive M, map ko ha. Map. So, meron kayong script para ma-map yan. Kung nga rin group share. So, pag sinabing group share, letter G. Ba't ito lumabas? Kulit. Map nga eh. Map. Manage pala yung na-type ka. Kung nga rin group drive, letter G. Okay, nakaganyan, di ba? Sa opisina. Oh. So, yun ang M. So, meron ka ng drive M. Yun na. Nataya ba, G? Hindi, iba yan. Iba. Hindi yan yung gusto ko. Sandali, NG pa na yan. Branch. X na lang, X. X na. Naku, hindi niya kalala si branch. Ay, hindi eh. Ba't datum? Adatum.
Yun. Ayun ang data file. Okay, branch. Tanggalin ko na nga itong G na ito. Pampalit ito. Ayan, ayan. X. Sa data file. Okay? Okay? Ngayon, pan-test natin naman. Okay? Data file pan-test natin. Pupunta akong, let's say may user sa Toronto. Okay? Hanapin nyo yung DFS namespace dito. Nasa C colon data file lang siya. Ito, C colon data file. Okay, ito yan Mabilis kasi yan Kaya gusto kong i-open muna lahat. Okay, so magkakalaman yan. Ngayon, asa si London? Tana, wala nang kukurap Walang kukurap. Walang kukurap. Yan na. Hindi yan. Nasaan ako? London. Malinaw, London Ano yung shared file? Yun ang tanong Branch docs? Hindi yan. Alam ko dito DFS root, branch docs, may data file. Ay patay. Hindi ako binigyan ng permission. Dito yata nasa branch docs. Okay, ito na. Sa CL2, let's say, gumawa ako ng file. Test file. Sabihin ko, PowerPoint presentation. Let's say, sales presentation. Sinave ng user. Saan pumunta yon? O yun nag-replicate ka agad sa London, no? Ayun, nakita nyo? Tapos dapat mag-replicate sa Toronto, tama? O, tingnan natin Toronto. Ayun, no? Oh. Dfs. Yung user, nag-save ng file dito sa UNC path, drive X. No, nag-save siya. Nag-replicate kagad sa Toronto, and nag-replicate kagad sa London. Okay? Isa pa. Tingnan nyo, mabilis kasi ito No, hindi na natin na-feel yung lag Kasi full bandwidth. Nakita nyo Toronto, London. Oh, let's say user, gumawa na naman nag-save naman ng file. Let's say, Excel. Ayun na, nakita mo? Nag-create ng temporary file. Tapos, sabihin natin, sales. Tingnan nyo sales. Enter. Ayun. Nagkaroon ng sales. Yan ang DFS. No? Distributed File System. Isang user, dinrap ang file, nag-replicate all over the world. In short, kung meron ka pang DFS sa ibang branches. No? Ngayon question, paano kung dinilit na user tong presentation? Madidelete ba sa dalawang server? Didelete ko Yes, tingnan nyo itong dalawang to. Oh, na-delete din. Okay. Ngayon gagawa ko dito sa, let's say, user is nasa Toronto, wala sa London. Dito masisave yan, di ba? Sa Toronto. Tingnan natin kung magre-replicate kagad sa London branch. Okay, gagawa ko ng user, new, gagawa kong text. Pakita ko na wala yung folder dito sa London. Minimize lang natin. Ayun text. Replicated agad. Sobrang bilis. No, sabihin natin file created in Toronto. Enter. Yun. Nag-replicate sa London. Okay? Kaya-create naman ako file sa London. New. O folder na lang. Folder from London. Ayun. Instantaneous. Okay? Yan ang full bandwidth. Na-feel nyo? Ang bilis. No? Sir, kasi maliit lang yung file. Sige nga. Kokopya ako malaking file. Malaking file gagawin natin. So, C colon branch doc. Kokopya akong malaking file. Ito, lab file. Gaano ba kalaki itong lab file na ito?
Basta kakopy ko yung buong lab file. Da-drop ko sa branch docs. Tingnan niyo tong kaliwa tong Toronto Pe-paste ko sa London. Lab file. Tingnan sa kabila. Ang bilis. Successful. Okay? The user only seeing the UNC path. Ito naman yung user. Tingnan natin sa UNC. Ayun siya. Okay, naka-drive X siya. Naka-shared. Ayun, na folder from London. Lab file. Kita niya lahat. Na? Pwede niya i-open. Let's say, in-update niya. In-update. No? Yung file created from Toronto. In-update ko ha. In-update ko dito. Pagdating dito, file created in Toronto. Wala pa. Ba't ganon? So, may delay. Sapa. Update. So, may delay, no? So, may synchronization. Malinaw. Okay? Pakita. Isa pa. Lagi na update. Dito may update. In-update to ko. Sinave ko. Okay? Siyempre, re-refresh ko yan. Bubuksan ko na. Ayun na update to. Okay? So, any changes will be replicated. Yun ang DFSR. Malinaw ba? So, naiintindihan na natin DFSR. No. Opo. Mas malinaw, di ba, pag nilalab ninyo. Okay? Kesa puro discussion. Okay, fully working. Any question? Paano kung i-rename lang yung file, sir? Ano yan? I-rename lang yung file. Okay, good. Rename natin, ha? Sige. Siyempre, magre-rename yan. Naku, lobat ako. Okay, re-rename ko tong file. Kita nyo to, file created in Toronto, file created in Toronto. Gagawin ko, file created in London. Kita niya. Tindi naman. Hindi nyo na kailangan bumili ng Dropbox. Actually, hindi naman ginagamit sa opisina Dropbox. Pang personal lang yan eh. Kasi ang Dropbox, walang security permission. Kasi gusto mo sales group, administrators group, hindi niya kaya yun. No? Commercial lang ang Dropbox, pang PC lang yan. And hindi yung secure. Remember ito, we using CCA-A triad. No? Merong confidentiality, meaning encrypted yan. Encrypted. Hindi ka madedemanda yan. May integrity na pag corrupted yung file, it will retransmit. May authentication. Diba? Naglaging ka sa LonCL1, tinanong tayo ng password, diba? Okay? So, safe yan. Yan ang enterprise quality. Okay? So, na-solve nyo na yung problem. How do you make a central server all over the world? Yan yun, DFS. Any question? Okay naman, sir. Malinaw, ano? Madaling din yan. Okay. Thank God. Okay, since wala tayong question, kailan nyo gusto i-lab? Baka pagod na kayo ngayon. Okay din sa Monday i-lab. No? Sino magla-lab ngayon? Sir. Pwede rin ako sa Monday, sir. Monday na lang, ano? Vote tayo. Kung gusto nyo ngayon, okay lang. Habang naiintindihan nyo, Deo, ngayon ka na? Monday din ako, sir. Ha? Monday na lang din ako. Ivan? Para buong... Sir, okay. Monday po. Off ko po kasi Monday. Okay. Jmar? Sir, okay lang. Okay lang. Anyway, iwanan ko yung server ngayon hanggang 10 p.m. Hindi, 8 p.m. Iwanan ko siya hanggang 8 p.m. Shutdown ko 8 p.m. Tapos Monday, whole day, naka-on. Na. Sige po. Okay lang sa'yo, Jmar? Sige. Okay. So, since okay na tayo, pwede nyo gawin ngayon, pwede rin sa Monday, no? And then, certificate will be given to you on Monday, no? So, checking ko yan, ha? Madali lang yung project na yan. 3 pages lang, ha? Napakasimple na project. Pag yan nagawa nyo. Bali, module 1 to 4, sir, no? 4 na module. Hindi, module 4 na. Nagawa na natin yung 1, 2, 3. Ikaw hindi pa nagawa, no? Gawin mo, sige, okay lang. Apo. So, may ample time. Gusto namin talagang matuto kayo. Sige. Okay, so it's up to you. Yung server naka-on pa rin hanggang 8 p.m. Tonight, no? Then Monday, bubuksan ko yan hanggang gabi. Okay. Thank you. Kung wala na kayong question, we're gonna adjourn para makapag-rest muna kayo. No? Para makapag-dinner. Thank you. So, may question pa ba? Wala na. Okay. Online ba sa Monday, sir? May work ako Monday. May trabaho ako noon. Pero gagana yan kasi finalo ko lang yung instruction eh. Pero sir, chat lang ako. Baka may tanong ako. Sige. Kasi meron kaming migration Monday. Super busy ako nun eh. Pero straightforward lang ito. Mahirap pa nga yung VPN eh.
Doon nga sir eh. Doon ako na. Oo. Gusto nyo, gawin nyo muna to. Tapos VPN nyo na. Okay. O, sige. Do you have any question pa? Wala na. Okay naman po.